Kumusta yung mga quarantiners? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan natin ang mga memes na naipon ngayon na extension dahil gusto ko lang magpalipas ng oras. Alam ko bagot na kayo. Ako rin nababagot na. Dadaanan natin ang mga bagay-bagay na nangyari ngayong linggo. Kaya halo-halo to. Kaya ihanda nyo na pagkain, ang inyong kape at kung anong oras yung man to pinapanood. So simulan na natin. Marelax lang tayo ngayon. Southeast Asia. Copyrighted. Ang dami. Lagyan mo na ito ng intense music. Uunahan na. Ito mga bus. Lumalapit na ang Malaysia. Ano to, poverty ba to? Omae wa mou shindeiru. Hindi! Hindi! Ilang salpakan nyo na, sobrang daming soundbite. Mga Philippines represent! Lagpasan na natin ng mga cases dito sa Pilipinas. Nice. Kaya ka, shabu pa. Huwag mong subukan. Okay lang yan, tiwala lang. Pag ito lumala pa, baka ma-extend pa to lalo. Kaya kung kaya magsakripisyo sunod. From J. Yung loko mo ko, Master Hans. Mali yung bato na binili ko. Pinambili ko ng bato yung ayuda ko, ano ba? Hindi ka na master. Hindi na kita master Hans, niloloko mo ko. Ang dami na nangyari ngayong taon. Sunod, matinding mat ang kailangan dito. Mga pala puro ganito ngayon sa Facebook. Ang dami oras ng tao, di ba? Lagyan natin ng mga math skills para makagawa tayo ng bagong prank challenge. Sunod, from Nonoy. Yes, luto na lechon. Oo, linti. Minatibaya ka mga gagagit, baw. Ka mga hangad. Ngalinga nga. Alinga nga lang alam ko dito. Ay, alinga nga gumamit nito. Tatanggal din yung ulo ko sa ginawa mo. Maraming salamat. Yeah, sige. Di masyado pa maaga para mag-celebrate. Marami pang pwede mangyari bago matapos sa extension. Sunod, from Psycho Taku. The whole family uses one YouTube account. Anong kahirapan to? Ba't isa lang? Ba't walang nanonood dito ng DIY? Sigurado ko nanonood yung tatay, nanay mo nun. Ba't wala si Kong TV? So, maraming salamat na isama mo tayo dyan. Bakit ka nanonood ng emergence sa YouTube? Anong kalokohan to? Walang katapusan Chooks TV na may babalu laugh. Alam ko yan. Tama. Dekalidad? Asan yung mga prank channels? Fake. Mali yung pagkaka-edit dito. Paulo, pakilagyan nga ng prank channels. Pau, maraming. Yan, totoo yan. Tama na yan. Maraming salamat. Hirap na kami sa Di ba, balay mo tumubo ulit. Sandali lang. Fake na naman. Scripted na naman to. Anong kahangalan to? Niloloko mo ko. Tapos kainin, iniwan. Ayan. Puro kay kalandian. My kind of tulog. Sarap yan. Namimiss ko na. Namimiss ko na lumabas ng safe. Maraming salamat. He got that drip though. Maraming salamat, Josia. Bata pa lang, may tulo naman. From Mark Joshua. Marami na rin ako namimiss sa pagkain. Para magmukbang tayo. Pag ito umabot ng 20k likes, magbumukbang tayo. Ano na nangyari sa Korea? Ano to? Hindi ko lang magugutom ako o masusuka. So, pwede ba sabay? Yan yung mga prank. Yan yung mga prank channels na kinokonsumo ngayon ng masa. Araw-araw from 666. By the way, sa lockdown, saan ka pala kalandian? Yan, natutuyo na kayo sa loob ng mga kwarto nyo. Diyan tayo magsistay ng matagal kay Tito Ed. Saktong-sakto ulit. Nakaputok din si Ed ang kanyang vulkan. Pero wala. Bago tayo magpatuloy sa ating video, gusto ko lang sana i-recommenda sa inyo ang Nox Cleaner. Ito ay isang app para bumili sa iyong phone dahil lalo na ngayon nasa bahay tayo palagi. Marami tayo nakukuhang files, hindi naman natin kailangan. So simple lang to, pumunta lang kayo sa Google Play. Ilagay nyo lang Nox Cleaner at lalabas yan. And clean. At natanggal na din niya yung TikTok na mga files ko. Nabuti. Ayos to. Sunod naman para sa mga manlalaro ko dyan, Cancer, game booster para bumilis. Para hindi siya kumain ng sobrang RAM. At syempre, ang antivirus. Dahil kung saan kayong site ng mga bastos dyan na pinupuntahan. Ayun, so i-download nyo na ang Nox Cleaner sa Google Play Store. At meron sa description para makatulong kayo. Huwag nyo kalimutan i-5 stars at mag-comment doon sa app. Wow!
from Ultra Jakul. Napakagandang pangalan nga naman. Well, kasi kailangan si Tito Kong dyan. Maraming salamat. Nahanap na natin ang tatay ni Tito Kong from Irel. Ang puno namin ay sardinas. Ang merienda ay sardinas. Sunod, maraming salamat from Paula. Moon. Nako po! Iba na, nako, batas na ang kinocross mo dito. Huli ka! Huli ka ngayon, boy. Pari pa siya. Mga tunay naman na laro, alam yan. Maraming salamat. No comment dito YouTube. Ayoko ma-demonetize. Ibig sabihin lang, no, yun lang kasi yung bagong feature, di ba, ng Messenger ngayon. Wala na ibang ibig sabihin nyo, manahimik kayo. Sunod, from Jerome. Gusto ko ng... mo yung mga gusto kong bata. Gusto hindi lang! Hindi yung puro tulo lang. Eh! Gusto ko lang! Yan yung mga ginagawa kayo ng mga tao sa loob ng kanilang kwarto. Magaling! At isa kapag banding tayo kasama na ating pamilya, diba? Kahit ano pa yan, importante, magsama-sama. Pero, syempre, social distancing pa rin. Maraming salamat. From Bok. Shit na wow! Shit na wow! Puta. Tama yung sinabi ng bata kanina. Puta. Shot lang. Marami yan, nababaliw na tayo eh. Pag-iinom kayo sa loob ng bahay ha. From Adrian Ramos. Mama, bibili mo kong goldfish. Promise, alagaan ko goldfish kinabukas. Ang dami ko na rin napatay na goldfish na, men. Isa dinadami ako pa nga yung pagkain. Tapos may iwan lang. So tataba na siya ng tataba doon sa ibabaw. Kasi kumukuha ng tubig yun. Kasi pa-flush ko lang sa toilet. Maraming salamat. From Dimitri. Papagandaan nga. Alam ko, isang conspiracy. Isipin mo, hindi ba katakataka na sa kalagitnaan ng quarantine ay biglang naglusa na isang tama nga naman. Hindi to prank. Nagtago sa ilalim, sabi si Linya pa. At sa kalagayan ng bansa Pilipinas ngayon ay nakalagaan paligid dulot ng sakit na corned beef, kasalatan na sapat na pagkain ng mga marali ito dulot ng quarantine at ang kapababayaan ng gobyerno sa sitwasyon. Pahiwatag kaya ng patalastasan ito ang dapat na imulot ng mga Pilipino kanilang mga nagbubulag-bulag at mag-isa sa laban sa mga pangabuso. Napaka-walk mo naman. Pwede ka sa Twitter. Maraming salamat. From Nicole. Gusto daw nila modua yung King Koy. Happy gaming. Yan, sige, itroma nyo para magkatulo rin sila. Kakasigaw. Sige, maraming salamat. Yan ang banding na gusto ko eh. From Kobe, mga masarap gawin sa ito. Yan, marami ngayon gumagawa niya, diba? Wala akong magawa. Ay, yung tissue. Araw-araw, upud-pud na. Ayoko na. Pudpud na aking kokote sa pag-isip sa sunod kong content. Diba di mo na ako prank channel dito eh, leche. Pagod na ako mag-isip at mag-edit. Sunod, kala mo pampamilya kami. From Egypt. Bakit mo pinapakita yan? Alam ko gusto mo nang gamitin yan. Alam ko pudpud na yan. Sunod. Galit na tayo ng aking eggplant. Ano ba? From John Kenneth. Yung kakaluto mo lang. Canton. Atsui. Oy, gusto ko rin mag-anime. Admin, dali. Oy, hindi yun corned beef. Pag ito, magpasang 15k, pipilitin ko yung admin ko. Napadalhan pa ako ng mga konnichiwa ng mga memes. Maraming salamat. Sunod. Pagdating ko na alas 12, bababa na naman ako. Bakit pag iba nagluto ng pancit canton, ang sarap? Pag ikaw parang, pwede na. Hindi effort. Maghugas ng pinggan pagkatapos ito. Hugas ng pinaglutuan. Sunod, from Rek. Edgy as po. Parang matigas pa kayo, leche. Ito na. Ito na yung kalalabasan natin. Nauuna na nga tayo. Ano ba? Pilipinas number 1. Okay lang yan. Tiwala lang at kumpiyansa sa sarili. From Astrid, Lola. Ayun, salamat. Meron tayo wholesome dito. Kanina pa ako umiiwas sa mga demonetization eh. Maraming salamat, Lola. Yan yung mga dapat alagaan natin. Yung mga nakatatanda natin. Sila ang pinaka-vulnerable ngayong panahon ng tagsakit. Kaya maraming salamat sa inyo. Akong bahala sa Lola Remedios mo mamaya la. Pero ang ganda ng tahong nitong si Jean, lahat nakabuka. Bakit ka tumatawa? Di ba nga pagka... Masyado ka inosente. So, intay lang natin maluto. Tapos kailangan... Tita Winnie! Ilalagay yung
pinakahuli natin lalagay yung talbos. Masyado wholesome si Tita Winnie. Kasi sila lahat mga kung ano-ano mga nasa utak. Nako, wag na kayo. Kaya yung mga namimiss mo ngayong lockdown, sige, yung magpakabait kayo para makaisa na kayo. Sunod of Edward. Oh, copyrighted. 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 Hey! Sige. Mainit ngayon, masarap maligo, pero magtalsika na lang kayo sa gripo ng iyong kasama ngayon. Wala ka ng balde. Sunod, Rafael. Oh, wala magpo-Pokemon Go, tigilan nyo ako. Nako, kahit si Tito Ed pa ang kalaban natin. Ang hirap maging Pokemon Go gamer ngayon. Sunod, from Campus Jam. Kaya ba't nasa labas ka? Nagpaload lang ako kasi tatampo yung girlfriend ko. Hindi na kami nagkikita personal eh. LDR pa kami. Dati long distance relationship lang. Ngayon, may lockdown relationship na. Kuya, anong pangalan? Baka nanonood siya ngayon. Baka gusto mong batiin. Emma, Oh, naku, lagot ka kay Blaster. you're watching this. Damn, Emma! That I always Damn! remember you here. I miss you so much. Where is she? She's from different nation. Where? Imagination. Ay, copyrighted yung kanta na yan. Okay. Maraming salamat. 2 bagsak from Nathaniel. Corn beef ka lang. Ano magagawa pag ginamitan ka na? Ano pa nag-transform ako ng accelerate, ha? Hahabol mo ba ako? At panghuli from Dex. Chill time muna habang nanonood maghalo ng semento. Yan. Alam ko iba dyan, stress na, di ba? Napakagandang panapos nga naman to sa mga memes ngayon. Baka yung iba dyan, feeling nila wala na silang magawa o hindi sila produktibo. Tandaan nyo, marami tayong pinagdadaanan ngayon. Maraming pinagdadaanan ng buong mundo. Kaya okay lang na maging walang silbi. Paminsan-minsan, huwag nyo araw-arawin. Kaya nga ako, napapa-araw-araw ako na-upload kasi wala akong magawa. Ito yung pang-ubos ko. Gumuhanap kayo ng sarili nyong hobby, sarili nyong gustong gawin sa buhay. Manood kayo sa ating channel. May playlist tayo sa ating description. Gusto nyong mag-ubos ng oras. Diba? Ayoko makapiright, kaya lalagyan ko lang to ng low-fee. Ito, ayan, nalala ko nung aking kabataan, men. Ito na, tatanungin ko pa yung naghahalo kung paano, kung ano to, bakit kailangan nyo to gawin. Tapos, depende kung presko yung araw, magkakausapin niya ako, pero pag mainit, pawis na siya, tutungo-tungo lang sa akin yun. Ano ba, nagtatrabaho dito, bata? Bawag ka na pututuy. Ganito rin yung ginawa ko nung binubuo ko yung channel natin, men. Tamang tiyaga lang. Ang sarap ilagay ng kamay mo dyan bago ako habulin nung maghahalo. Namimiss ko na rin basain sa muka yung mga halaman namin sa labas. Ano ba? Pababoy nyo. Bakit nakakakalma to? bagong therapy session na ba to? Ayaw ko to panoorin ng 1 oras. 10 minutes na ba, Pao? Cut mo na lang to, manonood pa ako. Yossi pa siya. Ako malaglagan ng Yossi yan, ako. Bakit masyado itong nakakakalma? Alala ko lang itong kabataan ko, puta. Feeling ko tanda ko na. Saan yung likod ko? Shout out sa mga 90s kids dyan. Dahan-dahan lang ang pagpala sa likod, di ba? Okay, ginagawa ko ng basta sa'yo ka na. So, doon tatapos sa ating mga memes, extensions. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga bagot nyo ng friends. At huwag nyo kalimutan i-subscribe. Paulo out. Pinood pa ako dito eh. Tapos na! Isa pa.